Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Nasa linya po ang tagapagsalita ng National Task Force for COVID-19. Walang iba kundi si Major General Restituto Padilla Jr. Magandang umaga po, General Padilla, sir. Magandang umaga, Erwin. Sa lahat po na nakikinig at nakasubaybay ng programa, magandang umaga po. I don't know po kung na-monitor ninyo yung sinabi ni Secretary Carlito Galvez kahapon na sa kanyang interview sa isang telebisyon na posibleng sumipa muli itong COVID-19 virus by June or July. Ang tanong ng mga kababayan natin dito, sir, at nakakamba sila kung magkaganon, balik ba tayo muli sa lockdown or ika nga ECQ, sir? Ang datos po ang nagbibigay ng udyok sa atin kung ano po ang dapat na gawing hakbang. Opo. So, kaya nga po nabanggit ni Secretary yan ay upang mapaghandaan dahil sa kasalukuyang nangyayari ho ngayon. So, sinasabi niya lang na kung baka sakasakali na magkakaroon po tayo ng pagtaas muli at tayo po ay makaka-experience ng tulad ng mga nangyari nitong mga nakaraang linggo na sumirit ang kaso ng COVID. Yes, sir. Ang ating pong health system ay mahihirapan ng todo. Kasi nangyayari na po ngayon, malapit na po ma-overwhelm ang ating health system at punong-puno na po ang mga ospital. So, binanggit niya po na may pangangailangan na magkaroon ng karagdagang mga higaan for critical and severe patients. At yung susundin po ng mga protocol ng ating mga ospital na mabilisan po ang pag-step down ng mga gumagaling na. So para humakakop yung ating pong mga pangangailangan sa karagdagang bed capacity dun sa mga nagkakasakit pa. Alright. Sir Padilla, ang tanong po ng mga ilang kababayan natin, ano po raw ang naging basahan at saan ay binasa ito ni Secretary Galvez ang kanyang pangamba na sisirit muli by June or July itong coronavirus infections, sir? Ito naman po ay dahil sa konsiderasyon ng maaaring patuloy nating pagluwag at saka sa pagpasok po ng mga panibagong variant. So, nakikita po natin at nababasa natin na pag hindi po tayo ganap na nag-iingat at ang iniisip po natin ay ang kondisyon na nandiyan na ang mga bakuna at tayo'y bumibitiw at tayo'y hindi masyadong nagiging stricto sa pagsunod sa minimum health standard, ang kinalaunan pong nangyayari dyan ay talagang tataas ang bilang dahil po sa nangyayaring paglulubag at hindi pagsunod sa ating mga health standards. Kaya yun po siguro ang maaari niyang naging basihan dahil yun po ang nagiging trend sa kadalasan. Hindi po malayong mangyari, sir. Actually, I don't know kung na-monitor po ninyo dyan sa NTF na itong Batangas at Quezon po yata ay medyo naghihigpit na rin sila dahil tumataas po ang bilang nila doon at ang mga lokal na pamahalaan po yata ay medyo natataranta ngayon dahil biglang tumaas ang bilang ng COVID infection sa mga naturang lalawigan. Sir, ito po ba'y nakarating na sa inyo? Opo, namamonitor din po natin ito dahil ang bilang po ng mga kaso doon sa kanilang mga ospital ay tumataas. So siguro maaaring nagiging basihan yan. Dahil dyan na po tumatakbo ang mga hindi po ma-accommodate sa mga ospital dito po sa Maynilaan. Kaya yung mga secondary and tertiary hospitals po sa parating na mga probinsya ang siyang nag-absorb nitong mga kaso po ng COVID na hindi na po ma-accommodate dito sa atin sa Maynila. Alright. Okay. Maraming salamat po, Major Retired General Restituto Padilla Jr., now spokesperson for NTF for COVID-19. Salamat po, Sir Padilla. Magandang umaga po. Please stay safe and healthy, sir. Maraming salamat, Erwin. Ganun din po. Doble ingat lang po tayong lahat. Maraming salamat. Samantala, nasa kabilang linya rin po ng aming telepono ngayon si Professor Ranjit Rai ng Octa Research. Magandang umaga po, Professor Rai. Sir. Magandang umaga, Idol. Magandang umaga sa mga nanonood. Nakikinig po sa atin. Sir, narinig niyo po ba yung interview, napanood yung interview ni ng isang telebisyon kay Secretary Galvez at sinasabi niya na
itong muling sisirit ngayong Hunyo or Hulyo itong COVID-19. Medyo kinabahan po ilang kababayan natin. Sabi niya posible. Kayo tatanungin ko, kayo yung nagre-research. Tingin nyo na posible nga tumaas ang COVID, magsisurge ulit ngayong June or July? Well, Idol, alam mo, we're in the middle of a surge. Nasa gitna tayo ng isang matinding surge hanggang ngayon. Hindi pa humuhupa yung ating surge ngayon. Kaya hindi pa namin maisip yung sinasabi ni General Galvez. Pero ang spirit naman ng sinasabi niya ay lagi dapat tayo maghanda sa mga surges kasi nga hindi pa nga tayo nababakunahan lahat. Yes. So very vulnerable po yung mga lugar gaya ng NCR na punong-puno ng tao sa mga ganitong surge in cases. So kailangan sa mga nakikinig natin na kababayan, hindi pa ho tapos ang problema natin. Kailangan pa natin paigtingin no ang pagsuot ng face shield, face mask, ang social distancing at saka hand washing. Hindi ibig sabihin na nabakunahan na kayo, Superman na kayo, kailangan mag-iingat po tayo. Kung hindi kailangan lumabas, huwag na po lumabas kasi kalat na kalat po ang COVID ngayon. Dobleng pag-iingat, gaya nga ng sabi ng nauna nyo nag-i-interview. Totoo ho yan kasi punong-puno pa ho ang ospital natin. Ang average case po natin sa NCR po ay 5,000 kaso araw-araw na dadagdagan. Kaya napakarami yan, Idol. Now, meron bang hope? Meron ho. Kung magtutulungan tayo, magbabayanihan tayo, sumunod tayo sa minimum public health standards, if we make the MECQ work, in the next 2 to 3 weeks, nakikita natin, bababa po lahat yan. Alright. Na-monitor nyo rin po mga ngayon, Prof, itong pagtaas sa din ng mga kaso sa lalawigan ng Quezon, Batangas, Bicol at San Fernando, La Union? Opo, nakikita po namin lahat yan. Pero wala akong tatalo sa surge dito sa NCR, kaya talagang wala talagang focus mo eh. Pero yun nga, ang laban nito, hindi lang laban sa NCR, laban ng buong bansa to. Kaya kailangan tayo mag-iingat tayo. Lalo na pag nagbubukas tayo, siyempre nagkakaroon ng kumpiyansa, nagiging pabayaya yung mga kababayan. Tuloy-tuloy, habang hindi pa kayo nababakunahan talaga at hindi pa nababakunahan lahat, mahirap po talagang i-manage tong COVID-19. Masanay tayo na every now and then magkakaroon talaga tayo ng surge. Pero yun nga, ganun pa man, Idol, kailangan talaga natin matutunan kung ano nagkamali sa atin over the last 2-3 weeks. Isipin nyo, sir, 500 lang ang average natin noong January. Ngayon, 5,000 na. So, araw-araw yan. Nakita niyo yung pagbabago, ilang buwan lang, ilang linggo lang, nagka-leche-leche. Kaya kailangan mo talaga pag-aralan natin what we can do better, what we can do better together, at para ma-prevent natin yung another surge na sinasabi ni General Galvez, Secretary Galvez. Alright. Okay, sir, maraming salamat po, Professor Ranjit Ray ng Octa Research. Magandang umaga po. Please stay safe and healthy po. Idol, ingat po tayo lahat. Thank you po. Thank you. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.